And yes, nagbabalik po ang Wake Up Ilocos. Ayan, dyan na natapos na naman ng isang oras ng kaalaman at kasiyahan. Ako. Exactly. Ayan, pero bago po kami tuluyang magpaalam, syempre, nais po namin pasalamatan si Chef Sam at si Jonah para naman sa ating What's Cooking and Artistic segments. Dahil syempre, lagi silang nandito sa Wake Up Ilocos. In connection kay Jonah nga pala, gusto ko ring i-greet yung mama niya na nasa Jun E. Ayan, along with Dexter na gumawa ng hair ko ngayon. Talaga lang. And of course, napakaganda nga ng hair mo ngayon kakaiba. Thank you, partner. Rockstar ka, partner. Yeah, of course. O, diba? Daka dun sa pinagbilan namin ng damit nung the other week. Ito. Ayan, suot mo na ngayon. Napakaganda. 438-year-old shirt. Diba? Ganun since 1572. Ayan. 1572, 1572 was the year when vegan was founded, diba? Explain. Yes, yun lang explanation. Ayun. Ito dyan nasa shirt mo, diba? And then of course, sineselebrate din kasi natin yung Solidarity. Yes, Solidarity Week, ayan. And isa pa yung mall, the mall. Yes, maraming salamat sa Narvacan Mall, sa lahat ng staff and crew ng Narvacan Mall. And of course, yung kinainan natin kanina, Crescentias, na nagbigay sa atin ng libreng turon. Hindi na pinabayaran. Maraming salamat mga kaibigan. Diba? Babalik kami mamaya. Kakain pa kami ng marami doon. Kakain pa kami ng marami doon. Kaya ihandaan nyo na. Sana pagbayarin na tayo. Oo, kasi nakakahiya na parang sumusobra na yata tayo, Ayan. So, may mga gusto ka pasalamatan. Marami rin akong mga gustong i-greet. Hi kay Jerome De Peralta na laging nanonood sa atin ng Wake Up Ilocos. And hi kay Baby Martina. Isa siyang baby pero lagi daw siyang nanonood. Pag nakatutok na siya sa TV, talagang tahimik na siyang nanonood. Ayan, ituloy mo lang yan, anak, kasi marami kang matututunan dito. Marami kang matututunan, napaka-educational and fun-filled ng Wake Up Ilocos. Ayan, at napapabati rin si Roldan Reintegrado. Ayan, sa mga nagme-message sa akin sa Facebook account na ibati ko sila. Ayan, isa to, si Roldan Reintegrado. Ayan, at happy birthday pala kay Sisa! Sisa Dasang Pano! Wow! Yes, happy birthday! Ano kaya meron siya for her birthday? Baka siguro niya si Crispin. Ayun, yun din yung si Basilio. Yun din yung gusto kong tumbugin Baka may surprise na siya sa atin on her birthday. Ayan. Baka magugulat na lang si Sir Ed. That boyfriend. Ganun na. May mga papakilala na siyang ganun. Baka kasi it's time naman na siguro. Joke lang, sir. Ayan. At syempre, yung mga lahat na mag-birthday ngayong September, alam na ninyo kung sino kayo. Pang next episode na greetings kayo. Ayan. Dalawa kaya ang kakilala ko na mag-birthday ngayong September For sure, kung sino man siya. Aside from Sisa. Kung sino man siya. Kailangan magpainom yan. Beer. Lots of beer. Kasi alcoholic po itong kasama ko, kaya pagpasensyahan nyo na lang. Okay, so ikaw naman, Wayne, sino mga gusto mo pasalamatan? Alam ko, saya-saya natin ngayon dito. Kaya nga sobra. Ayan, gusto ko mong pasalamatan yung mga viewers natin. Sila lang naman yung gusto ko pasalamatan. Ay, syempre. Dapat talaga #1 nating pinasasalamatan ng ating mga televiewers from here and around the region. Napakarami na ng ating mga televiewers. Hindi lang sa Ilocos Sur, may Norte tayo, may Pangasinan, may La Union. Lawak-lawak na, di ba? Yes. First on the list na gusto kong pasalamatan, si Vicky, my wife, my loving wife, and of course, ano ba yan? Nabiyok tuloy ako kasi namimiss ko na yung baby ko, nasa La Union pa siya ngayon. So, very soon, makukuha ko na rin siya, papupunta na rin sa akin. Tsaka yung mga viewers natin from San Juan, sina Berna and Russell, yun, yung mga kasama ko sa banda. Yung mga nasa UNP, mga kababayan ko sa Santo Domingo, mas special sa Barangay. Baconera, and of course, yung mga co-workers natin sa UNP, alam niyo na po kung sino-sino kayo, especially doon sa OSA, Office of Students Affairs, sina Sir Gilbert and Company, yung mga nandun. Sa CCPA, si Ma'am Lourdes, na yung mga kasama namin doon. Si Mang Boyet, Luther, tsaka si Richel. Ayan. Yung mga nasa banda, nasa UNT band, kasi nanonood na rin sila. Talaga? Ay, naku. Naku, mga nakasama ko rin yung Gusto mga yan magpag-greet ni Mang Eugene Ladera, a.k.a. JR La Fiesta. Ay, bakit? Ano ba talaga pangalan niya? Hindi. Actually, yung talagang pangalan niya is Eugene. Oo, kilala ko siya pero, Eugene. Pero yung isa, hindi ko na alam. Ano yun? Alter ego niya? Parang Mariah Carey and Mimi. Konting chika lang. Diba? Kasi nagpanggap ako na girl through phone. Diba? Niloko mo na naman. And then, bumigay naman siya, hindi niya inamin na siya yun. And then, yung sinabi niyang pangalan, sinabi niyang pangalan, hindi.
Ganun yung booking ba? Ayun. So, yun. Gusto ko lang siyang i-greet. And then kasi nagpapagreet siya. Hi sa kanila lahat sa UNT Millennium Band. Ayan. At hi kay Dr. Takbas. The viewers. Tsaka nga pala yung mga co-workers ni Vicky sa St. Paul. Sina Ma'am Marites. Ayan, nakalimutan niya akong grinit dun sa Moms the World niya. Well, anyway, thank you po sa inyo lahat. Ayan, yun lang. Okay. So, dyan po nagtatapos ang ating episode for today. Tumutok ulit next week dito sa Nag-iisa. At walang katulad at lumalawak pang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Bye everybody! Follow us on Twitter! And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Dios mío. You're the one for me, and for her no more. Though you think she got it all, I got my kiki. And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 loca. Feel like we're running out of the market. And I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Dios mío. You're the one for me, and for her no more. Though you think she got it all, I got my kiki. And I'm crazy, but you like it.